Ang vlog na to, mag-vlog tayo. Ano yung helmet? Yung may kukumin. Yung mga... Taong anod ba? Ano naman si Ito? Ha? Salita ka. Ano tayo? Ano naman si Ito? Maano naman, marunggan. Karapihan. O runggal na naman itong amin. Bili na daw tayo ng ulam. Ako tabakan din mga bakit. Butang kawasan to sa marina klaseng. Saot ba? Pag kasi itong diretso ka mga buha. Amo. Hello. Form ko pala. Ayan, tapos na yung estudyante na mag-online class. Amo ay. Kaso sorry. Alin. Butangan. Sala. Alright, isang magandang araw sa inyong lahat. Time check 5:44 ng umaga. Yan, panoorin nyo na lang dun sa upload ko. Kasi kagabi may nangyari dito disgrasya. Tilo, walang glasaduyan. Ayan. Tatay, kakapi na. Good morning, Tay. Good morning. Kape tayo, kape. Kape. Ayan. Dito tayo sa baba. Lakad-lakad. Buhay probinsya, buhay vlogger. Maagang gigising para mag-upload, para mag-edit, para may kitain. Kasi kung walang upload, wala tayong kikitain. At maghapon magtrabaho, kung walang upload, wala tayong kikitain. Kailangan mag-upload. Ayan na, may mga poste na ginawa nila kahapon. At kahapon daw ako dyan nakatulong kasi may inaskaso ko. Ngayon hindi ko alam kung ano yung posisyon natin. At sumasakit yung ngipin ko. Wala ko yung pabunot na. Ganda ng bahay talaga. Lalo pag may pintura na to. Kakaiba yung bahay na to dito. Mahamog ang baka. Magkape. Oh! Ayan. Bagong ligo. Nakaligo na ang lahat. Yun. Tatay. Sunog-sunog para tanggal lamok. At makulimlim. Yun, parang ikaw. Ayan, makulimlim oh. Makulimlim ang. At isip-isip tayo kung ano yung pwedeng gawin natin yung vlog. Usok. Nunod na po ni tatay yung barak. Osok ay itong itlog. Sa mga itlog. Almusal po tayo. Lupit kumain ni Karot man. Pati yung ilong may kanin. Hindi mo ito kumain. Agay! Ha? Ano? Kain. Ano? Sharin. Eh, napag-istorya. Sharin? Wala ko yung bungkas mo ah. Sharin? Huwag mong pera pag tuluban. Maalat. Ano yung malat? Mga tubig.
Ayun ba? Sige ka. No? Hindi naman yung ginamit ko eh. Masira ang gulay. Kaya malupit. Tapos may kata nilo sa bago. Sayang yun. Ibugtek na magdyan o ta. Tapon ko naman nga ini. Ano ba? Tuloy itong kuyilo. Yung untuk manilamig pati ito anong dalaw. Ketchup. Ano yun? Baka nasunog na yung bala. Paano yun sa itlog? Ano ng itlog? Itlog ng itlog. Yung ano yun ng itlog? Yung mga bulok yun na itlog? Baka masabukan ka dyan kuploy. Muna! Busog na! Hmm. Umay. Ah! Hugaw ni, hugaw. Patong ng uno mo rin. Hindi, ilabay na sa ubos. Eh, hungit. Huwag tilo. Dalo. Dali kain. Busog. Hilo. At start na tayo. At doon muna tayo kay tatay. Bunutan muna ng mga pako. Yung gagamiting forma din sa taas. Ito si Formahan lang. Chinchin. Hindi pa. Si Chinchin nagkakape. Magbubuhat lang na pa ako. Makagas. Ayan. Karot, alis ka na? Alis ka na? Ha? Saan? Ayan. Hingi tayo kay tatay ng cracker. Hingi tatay ng cracker. Tradition na ikaw muna sa vlog ko. Yo. Joke lang. Nag-joke. Joke lang. Okay lang, matulo. Ayan. Good morning po sa lahat and also sa lahat ng viewers and also sa sponsor po. Ayan. Isang magandang umaga po sa lahat. Gusto ko lang sabihin na naway patuloy niyo pong suportahan ng Team Pahuay sa lahat ng kanilang mga hakbang sa buhay. And yun, kahit sa mga viewers po, kahit panonood lang, skip, I don't skip ads, yan. Nakatulong yun sa kanila. Kaya, yun, maraming salamat po. And also sa sponsor, sa lahat man po ng sponsor ko and sa mga mag-sponsor or kahit sa mga hindi. Ayan, patuloy ako nagpapasalamat po sa inyo. Sa kabutihan. Sa kabutihan. So, yun. Gusto ko lang sabihin na yun, ako ngayon nag-aaral, masyadong busy, pero kapag may time naman ako, todo support naman ako dito. Sige, Gatcho. Baka ya Gatcho. Amo, Ano? ganun talaga ang sitwasyon ng buhay. Yun na lang sitwasyon ng buhay. Yun lang. Kaya, yun.
continue to support po. And, ayun, kasi hindi na, medyo busy nga ako this past few weeks, this week. Kaya, support nyo rin po ako. Ayan, sa lahat ng mga ginagawa ko sa buhay. Continue to, kahit ipag-pray nyo po ako. Yan, malaking pasasalamat ko po ito sa inyo. Ayan, naway po hindi kayo magbago sa kung ano man po yung una at kung ano man po yung mga. Maraming salamat. Bye! Nag-uugas siya, chinchin. Ugas ng pinagkainan. Nangyari kayo ni. Ano? Yo! Siya ugas. Ugas. Tayo dito. Nagbunot tayo ng mga pako. Tatanggalin yung mga pako kasi gagawa na ng forma para dyan sa poste sa taas. Alaga dun tayo, amo. Walang bawat yan. Walang bawat. May bawat yan. Pinuring yan eh. May bawat yan. Sigurado yan. Ha? Ayun, walang bawat yun. Pakulat tayo ng dalawang. Apat na 16. 16 inches. Oo. Tatawang makuha niyan sa isa eh. Tapos, apat din na utso. Mamalayan mo yun. Tabat na patila din.
Yan si tatay tuloy pa rin ng nag-inahin na ni tatay yung mga recipe na gagamitin mamaya. At chin tuloy pa rin ang paghugas. Ewan. Tatay Kalusi yung dito. Siya yung may utos niyan sa akin. Arpini! Hamok. Yung ang sign na matagal na ulan. Yung ganyan na naghamok na. Nag-iinit na mga... Naninipon ko yung mga pawas para magamit pala pa. yung libas kahapon, nasa bahay ako. Wala, hindi ko sila lang ko Kawawa yung kulang. Yung bukod, hindi man masasabi. Mataas ng puno nun? Ito. Di ko naman, ano kasi yun, kinakapuno lagi. Lagi ko. Sa amin yung dahil. Sa amin po naman ito. Di man basta tumataas. Yung puno niya, tumutumpok pa rin. Tumutumpok pa rin.
Liman ka na. Awa. Grabe pa. Pinagpunta ko. Kung mo itong direct mo, kapag kailangan mahap mo. Ang bakit naman? Kung sumakagit, Plywood. Hindi. Bakit tinatabasin mo dalawang malang gagawin natin? 20 na ulit. 20 na. Hindi, apat na ito, di ba? Paliaran na to. Huwag ka, suma na, huwag ka. 20 na. Ikaw mo siya. Hangin. Ang vlog na to, nag-iumbot tayo. Mag-vlog tayo. Ano yung helmet? Yun, may kukumin. Yung mga sombrero daw, nakadisplay lang, hindi daw ginagamit. Dapat kasi naka-adyan yun, tinatago na lang sa... Ginagamit ko yan. Talagang, pag-suot ko to talaga. Ay, ka mga, naka-display lang. Tingnan mo. Nagbigay pa ko ng pambili ng kukumin. Ha? Yung nagbigay ng pambili ng kukumin. Nagagalaan puro to. Hindi ka ginagamit. Well, Brad, good morning po. Naguhugas po. Nag-aayos nito ano. Okay, so ito na nga po yung ating outfit ngayon. Mag-aakot ako ng buhangin pero ito yung outfit ko. May comment pa rin yan. Diba? Hindi ko na naiinis sa akin. Wala yung puti nga lang dapat. Ano tayo? Mag-aakot ako sa pagdilo. Wala yung pagdilo. Yung kailangan kasi nga, yung good bed ko lang. Yung pagdilo sa akin, ngayon sa ice cream. Ay, nako. Talagang mabuhan. Hirap yun. Ha? Hirap ang buhay. Wala mo na hirap mabuhay nang walang nagmamahal. Tayo siguro yung mga kanin. Hindi yun. Hirap ang buhay. Hirap maghanap buhay. Mabuti nang mamatay na lang ang alaga talaga. Yung paniki mo, andun pa. Ha? Yung paniki mo, andun pa. Hindi lang tumalis, lumipat. Kung sa kabilang kanto. Nanganganak pala yun dun ah. Oo. Taon na yun nung diba? Taon anod ba? Ano naman si ito? Ha? Salita ka. Ano tayo? Anod naman si ito? Maano naman, marunggan. Karapihan, o gawang na naman itong amin. Bili na daw tayo ng ulam. Ako tabakan din mga bakit ubutang gawasan to sa Marina Crossing. Saot ba? Pag kasi itong diretso ka mga buha. Amo. Hello.
Alante yung akin! Tipa! Bisit! Ano yan? Alam yung akin. Sa'yo naman yung iyo ah. Diyan ka lang, babalik mo! Kaya, bagay, alam ko. Bago may chip. Sama niya ano? Nabili na ano? Niya ano? Hindi ko lang hawak. Mga ilan yung dala nito? Tatlong sako na. Gusto nga rin kami kinuha. Ang isang tambak doon na ano. Tagapala lang. Pagka tinitilo doon, tandaan ko. Balik na naman. Bilis ito na magpatakbo eh. Sumabay sa hangin ako'y napating sa dalaga na papalo na papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa patin ka araw nag-asa bang makilala ka anak at ibigang ka cellphone niya Patin mo. hawit na Ayun, back to work ulit. Diretso ko lang tong pinapagawa ni tatay sa akin. Kasi gagawa sila ng hamba. Bali na malingki kasi ko kaya natigil ako. At mainit na. Tatay, ayan. Ilyas nga Dok ka mainis ka dok. Garo ka rin baga. Magpuyan eh, para bulo. Garo ka baga hinuan eh. sabi namin yun Ayun. Okay na yan. Ilyas dance mo One step forward. Balagtok ng konti. Ha! Yay! Sala pala. Sige. Sabay sa. Ulit. Ah. Ako na. Sige. Ganon. Ganon. Pako. Tinampal mo yung puto tol. Sa puto lang. Hindi naman talaga yun. Ha? Pangit na ugali niya. dali na Ganyan. Ibilang! Apertol! Apel yung minahal mo. Pero hindi ang pagkatao ko! Apel! Apel! Abir tayo Apel! Dali! ay nabali Ginawa ko naman ay. Tapos mo, malaman ko sa iba. Huwag ka mapanagpag. Matagal mo na pa akong niloloko. Hayop ka. Joke lang. Kung hayop, nagkabalag pala ako. Mas hayop.
Silent lang nga, silent lang. Anong klase nga yun? Silent lang tayo. Ayun pa. Pag-vlog ka, putang ina. Ang ilang tingin mo. Lalagot. Lagot kayo. Ganun pag nakapagod talaga. Tumulong lang ng... Ang ginagawa mo, para kang papasurte. Papasurte. Naniniwala na natin ko sa manas doon. Yung cellphone ko, hindi masalangan ng memory. Kanina, yung memory ko, nasira na naman. Hindi wala ka ng memory. Wala na, hero. Ano yung ulo na lang? Kaya nga baliw na nga ako eh. Baliw na. Tanggapin ko na ang lahat kung ano man sabihin nyo sa akin. Pero except sa lahat, mas mabuti yung alam mo, baliw ako sa Lasan! Aper! Ay, nabali. Wala! Sagot ka na naman sa misis mo. Ha? Sagot ka na naman. Takot ka sa libo. Pinapalitan. Tapos pagkausap na, tekyum naman. Oo. Alam ko yan. Alam ko yan. Puso na yan! Pagkanasabangan. Ay, thank you. Nawunong urag-urag ninyo. Tara! Nawunong urag-urag. Pagkarang-araw kaya, pagkalaw. Tara mo yung pagkakawa ko! Sabi. Tara! Ay, yan. Mga sapna! Nawunong urag. Minsan nga nag-iisa naman, nag-iisa. Sabi ko. Sobrang katatakta, nag-iisa na ako. Oo. Sobrang katataktan yan. Mata, nag-iisa. Tapos? Oo. Hindi, man nag-iisa. Natakot mo man niya ka na. Nag-iisa na. Isa naman. Nanginginig ka na. Ano nga daw? Yung may... So kambing balang baka ka na. Grabe na yan. Yung kambing yan siya, ano? Oo, puro na. Pandal. Parang kabayo. Ano mo na nagising na araw na kanapapit? Subaw ka mga puno. Pinsa inaswang na araw ka na. Inaswang na. Pinsa inaswang na. Ano yan? Kaya kalubuan na magpanggad, lalaki kami. Oh! Oh! Pinagbaliwan. Kunti na lang yun. Ay, iwain ko na. Doon sa labas. Doon sa dulo na lang. Hindi ko na hiwain. Iwain kasi yan. Mamaya na siya nakaliwain. Ano ginawa mo dito? Pag yung ganito, Lagyan ko ng... pag ito ay linapas, nangihip ko ka. Ayan mo! Linagyan na! So, dyan sa biro mo yun, hindi ko naman nasamahan dyan. Ano? Hawak mo ba na? Ay, nakaprito na si tatay. Umoy, kuya ano.
Tayo tuloy ang kumba. Tayo. Huwag kang kumain para nakalitae. Amo! Ulit again. Dilitin mo lang yan. Ayan na po, yung luto na sinigang sa miso, kaso wala kaming nabiling miso at wala ring mustasa at labanos. Ano na lang? Yung nilagay na lang ni tatay ay talong at saka pichay. Kasi wala talaga. Ay, may nakita naman ako doon na labanos, kaso ano, medyo lamog na. Mapait yun eh, di ba tayo? Mapait yun. Oo, kaya di ko na lang binili. Pero kung may miso yan, mas masarap yan. Di nga nila alam kung ano daw yung miso eh. Ha? Alam nila yung sinigang na miso. Yung ano yan, yung... Oo. Hindi, mayroon hindi powder. Hindi yan, hindi powder. Wala, hindi uso dyan tayo. Yung masarap, ginigisa yun eh. Oh, yan ang ano, pag ginisa mo, yan ang... Pag ginisa, sarap sa sabaw niyan. Hindi nila alam yung miso. Doon na yung masabi na... Oo. Ito ba, binibigay sa akin yung ano na. Amo ay, sarap. Amo. Malapit na. Malapit na. Edit mo na, mainit na. Ay, kakain na rin naman mamaya. Lenny Santos. Kuya Puloy! Hindi ko pa rin kung masabi ko kung hindi rin. Si Elias. Bidang, tatay. Joe. And diretso tayo sa ano, gawa. Bunutan ko ng mga pako sa ginagawa nilang forma dyan sa taas. Ayan, tapos na yung estudyante na mag-online class. Amo ay. Kaso sorry. Alin. Ayan po. At ano, hapon na. Grabe yung init kanina. Kaya puli nandito. Si Vincent dyan. Chinky nandito. Si Carrot. Ito. Ikaw? Ikaw kuya ano? Pula nandun. Si... Hello. Kuya Pula, gusto mo magkape? Yung tinatanong nga, may sakit. Gusto mo magkape? Sige. Sa... At managano siyang magkape daw. 4. Tamang-tama yan yung kape sa tag-init na panahon. Makulimlim lang. Parto mamaya ha. No, parto mamaya, di ba no? Parto. Mamaya. Basta naman na. At yan, ang ibig ng vlog na to. At maraming salamat at sana patuloy yung panoorin ng aking vlog. At ayun. At kahit pa paano, naka-usad-usad yung ating revenue ngayong buwan. Ayusin Ayusin niya nga, ikaw tumatawa man ka. Maraming salamat sa mga viewers, mga sponsor. Bye-bye!